Hoy! Yeah! What's up? Welcome to our first vlog! Oh, hi. Hi ka naman sa ating mga fans dyan. Subscribe. Diba? Like and subscribe. If you're new, click the ring button. Click the bell button. First vlog to. Don't epic. Guys, mag-vlog na kami. What the heck is that? Kumukutok-kutok. Kukutok-kutok. Hindi, uso yun sa amin. Ano yun? Hoy! Ano kumukutok? Ilak mo muna yung ano. Ilak mo Yung- muna yung mga pinto. Bakit? Pag ganyan kasi parang ano yun eh. Ano? Pag yung kumukutok-kutok sa... Hindi, pag ganyan kasi yung tumutunog. Napasok na kami lahat kasi parang ano yan. Parang ano, aggressive. Tsabra masyado. Ano yun? Kumukutok-kutok nga yan. Kung sa aswang pa, parang susunggaban ka na ganun. Hindi. Ilak mo muna yung mga pinto. Sige na, daddy. Buntis ako. Sa baba? Tara, sa baba. Kutok-kutok. Wait lang, guys. A few moments later. Ayun, guys, we're back. The kutok-kutok-kutok is gone. Ano ba yun, Mi? Explain mo nga sa kanila kung ano yun. Hindi ko alam. Basta yun yung sabi nila pag may buntis daw. Maano daw sa mga aswang ganun. Ay, tikbalang, ganyan. Tikbalang. Si Yuri ba nandiyan sa baba? Oo. Akala ko mamaya makain si Yuri. Hindi. Ito dito? Ayun, guys, so, meron daw kutok-kutok. Ano, baka toko lang yun. Hindi yun to ko. Alam mo, kanina ko pa narinig yan sa baba. Sa baba pa lang tayo. Kutok kasi sa malayo siya. Andyan na siya sa baba, sa Kasi garahe. parang mahina. Alam ko ba pag mahina, daddy, malapit yun. Ganun. Pag malakas, malayo. Oh my God, guys. I'm so scared Kasi right nag-ano now. yan sila, parang kunwari, parang nag-change sila ng Anyo. anyo. Ano yung nag-ano sila ng bagay, ganun? Hindi, hayop. Ayan, guys, comment down below kung naniniwala ba kayo dun sa kutok. Ano? Nakuha ba sa ano? Sa Kutok-kutok. video? Oh, narinig. Sa video. So, ayun na nga. First vlog, napaka-epic. First vlog to, not epic. Pang ganong pangyayari, well, ganun talaga. Timing. That's our life. Kailangan pakita mo ano ka. Dapat be happy lang. Baby ko. Ang baby. Uy, sumipa. Uy. Ay, hindi ba. Alright. Bukas. Start namin mag-vlog dahil wala lang. Gusto lang namin i-capture yung mga happy memories in life. Kahit medyo hirap-hirap tayo sa buhay, go lang. Smile lang, vlog lang, be happy. Parang ano na rin to, isang motivation na gagawin namin araw-araw. Lagi. Hindi pa sure kung daily vlogs. Basta vlog lang kami. Basta Para, pag may time. yun, share lang kung ano yung, Wala pala akong dala. kung ano lang, Nandiyan naman laptop po, di ba? tawag dito. Gulo mo kasi yung, hindi ko na alam sasabihin ko eh. Basta pag may time lang kami yan, vlog, tapos upload lang namin. Gusto lang namin i-save or i-capture yung mga happy memories, lalo na parating na si baby. Ayos ba? Masaya ka naman ba? Sa kuto-kuto. Nakita ko natakot ka eh. Takot nga ako, gagi. Oy, Ano yun? Kuto-kuto, i-like ko naman itong video namin. I-comment ka na rin, subscribe ka. Ako mamaya, kapitbahay lang natin yan. Way. Alright, so yun guys. Abangan nyo yung aming parating na mga vlogs. Masayang solid trip to. BNDC family! That ano na yung intro eh. Intro, outro, something. Alright guys, thank you so much for watching. Once again, this is BNDC family.
Ho! Wow! Masaya ka naman ba? Bye! Bye guys! Sayonara, adios amigos! Lapit